Sa CLTV News ngayon, Health Security Protocol, kwenestyon sa isang gala party sa isang Zumba studio. DTI, nagbabala sa polisiya ng mga dealer ng motorsiklo na installment sale only. 80% ng mga Fernandino gustong magpabakuna ayon sa City Health Office ng San Fernando. At grupo ng mga kabataang negosyante sa Pampanga tulong-tulong sa pagpapalago ng negosyo. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Narito na ang mga malalaking balitang tinutukan ng CLTV News ngayon. Na-live sa Facebook page ng isang Zumba studio sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, ang isang gala party nitong bisperas ng Araw ng Mga Puso. Ang ilang minutong pagsasayaw ng ilang kababaihan na paghalataang hindi raw sumusunod sa minimum health security protocol. Narito ang detalye ng balitang yan. Kakaibang moment nitong bisperas ng Araw ng Mga Puso ang na-share ng isang netizen sa news team na tila walang pandemya ang naging kasiyahan ng ilang kababaihan sa pagsasayaw dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang get up sa gala party, wala ang face mask at face shield. At ang masaklap, talagang mapupukaw pa ang pansin mo dahil ito'y na-live sa Facebook page ng Z Studio E. Agad na isinangguni ng news team sa incident commander ng siyudad San Fernando na si Dr. Carlos Mercado ang pangyayari. Ayon kay Doc, 15 lamang umano ang mga naroon sa naturang pagtitipon. Actually, ang nagpunta ng PNP gamit yung wash team namin. So, ang sabi nila doon, ang nakita nila is 15 lang sila doon sa studio. Sinabi pa ni Mercado na napagsabihan naman umano nila ang mga iyon na umakto ng naaayon sa health security protocol. So, napagsabihan naman na sila sa nabigyan sila ng reprimand. Kaya sabi nila susunod na sila. Sinikap naman ng news team na kuhanan ng panig ang Z Studio E, ngunit hindi pa ito tumutugon sa aming tawag. Matatandaan sa pagtupad ng minimum health security protocol, ilang mga opisyal sa lokal na pamahalaan mula barangay level hanggang kay contact tracing czar Benjamin Magalong ay isa sa mga kontrobersyal na napuna ng mga netizen. As of February 15 naman, ayon sa Epidemiology and Surveillance Unit o PESU ng Pampanga, pumapangalawa pa rin ang siyudad ng San Fernando, Pampanga sa may pinakamaraming COVID-19 confirmed case na nasa bilang na 1,686 na kaso. 4 ang nadagdag na bagong kaso at nasa 87 pa rin ang nananatiling aktibo. Paolo G. Santos, CLTV News. Balitang COVID-19 pa rin tayo sa lalawigan naman ng Bataan. Nagsimula na sa kanilang vaccine simulation ng provincial government at nagsagawa ng dry run ang mga medical frontliners sakaling dumating nga itong bakuna kontra COVID-19. Batay rin dun sa kanilang estratehiya, mauunang mababakunahan sa oras dumating nga ang sinasabing bakuna itong mga medical frontliners. Doon sa ginawa pong simulation, tumagal ho ng 23 minutes ang proseso para mabakunahan ang isang individual. Silipin ho natin ang mga naging kaganapan sa report ni Raniel Pawi. Bilang paghahanda sa rollout ng bakuna kontra COVID-19, nagkasa ng vaccine simulation ng Department of Health at Bataan General Hospital and Medical Center sa mga healthcare worker ng lalawigan. Base sa simulation, aabutin ng 23 minutes ang buong proseso ng pagbabakuna sa kada individual. Ito'y simula pagdating sa vaccination area hanggang sa matapos ang pag-administer ng COVID-19 vaccine. May 5 steps sa pagbibigay ng bakuna. Step 1 ay kukuhanan muna ng body temperature sa designated waiting area. Step 2, ipresenta ang identification card sa registration area. Step 3, panoorin ang DOH vaccine video campaign bago lagdaan ng consent letter. Step 4, magkakaroon ng blood pressure checking at medical screening. At Step 5, ituturok na ang bakuna at mananatili ng 1 oras sa ospital para maobserbahan. Naglaan ng 1 bilyong piso ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccines. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada individual.
Base sa Food and Drug Administration Advisory, 94% ang efficacy rate ng naturang vaccine. Higit 760,000 ang populasyon ng Bataan at 70% sa bilang ang target na mabakunahan upang matiyak ang herd immunity. Ito ay ang pag-iwas na magkaroon pa ng virus transmission. Sa latest COVID-19 bulletin ng Bataan, umakyat na sa 3,865 ang naitalang kumpirmadong kaso. 85 ang namatay at 63 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalin, mga kariyon, kayo ho ba ay mahilig sumakay ng motor o may planong bumili ng motor? Dahil alam naman ho natin, ngayong panahon ng pandemya, ang ilan sa ating mga kababayan ay natatakot sumakay nitong public transportation, gaya na lamang ng jeep at ng bus dahil nga sa posibleng mahawaan sila ng COVID-19 sa dami ng mga taong sumasakay sa mga nasabing sasakyan. Pero may mawala po itong trade department, itong DTI sa ating mga kababayan dahil mas mataas daw di hamak itong presyo ng mga motorsiklo kung buibilhin sila doon sa tinatawag nating installment o yung hulugan. At ito ho yung babala ng ating Department of Trade and Industry doon sa mga motorcycle dealers naman na nagbibigay lamang ng installment scheme only. Narito ho ang detalye ng balitang yan. Binabalangkas na ng Department of Trade and Industry o DTI ang isang Department Administrative Order na siyang nagbabawal sa sistema ng ilang dealer ng motorsiklo sa bansa na nagpupuwersa umano sa mga customer nito na sumailalim na lamang sa installment payment sa mga motorsiklo. Ayon kay DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano, umabot na sa higit 3,000 reklamo ang kanilang natatanggap laban sa ganitong payment scheme. Marami po kaming natanggap na complaints po dyan, kahit po dito sa Central Luzon, yung mga motor vehicle sellers na ang kanilang pagbebenta ng motor o motor vehicles ay gusto nila ay through installment lamang, no? Walang cash, walang option na cash. Labag sa Consumer Act of the Philippines ang ginagawang scheme ng mga dealer sa paghihikayat o advertisement ng mga ito sa kanilang mga ibinebentang unit. Naduda ang DTI na nakapanghihikayat sa mga customer ang presyo na cash, ngunit kung ito'y isusubo o iaalok na sa mga customer, pinipilit na itong ibigay sa installment base. At dahil dito, ang presyo ay higit na mataas dahil sa pagpataw ng patubo. Sa ating Republic Act 7394, under po yung section 50 po, no? 50, 51, and 52, nagiging deceptive po ang isang sales practice kapag nagbibigay siya ng specific price advantage. Pero wala naman, no? Halimbawa, naglagay po siya ng price tag na ang isang motor ay nasa 100,000. Pero yun pala ay cash price. Pero yun pala, pag hinulugan mo, aabutin niya ng mga 150,000. Meaning to say, na yung pag naglagay siya ng cash price na 100,000 at hindi mo siya pwedeng bilhin ng cash, yun po ay isang deception. Inaasahan na umano ngayong linggo na maibababa ang atas ng DTI sa mga dealer ng sasakyan, partikular na ang mga motorcycle distributor sa probinsya na wag itong gawing scheme. Dahil malinaw na ito'y isang uri ng panloloko na inaawat ang isang customer na magkaroon ng pagkakataon na bumili ng cash na higit na bababa ang presyo kaysa sa installment payment. Marami na po, no, kaming minijate na ganyan. At para sa atin at sa ating pamunuan, dapat po ang mga buyers ng mga motorcycle, may option sila na bumili. Kung naka-advertise na yan po ay pwedeng bilhin, dapat yun, may option siya na cash or installment. Sapagkat sa installment, syempre alam mo naman, Sir Pao, magmamahal yan, no? At mawawalan ng option ng ating mga consumer. Sa pagmamatsyag ng CLTV News sa mga dealer ng motorsiklo sa usaping ito, dito sa Pampanga, ilan sa mga parokyano nila umaangal dahil hindi man masakit sa bulsa ang unang bayad at buwanan, pero kung ito'y nagiging mas pabigat at mas tinatanggalan ng opsyon sa full cash payment, katwiran ng ilang kabalin, isa itong kalokohan. Yun nga, malaki yung kikitain nila sa hulugan. Kailangan meron ka rin mabibiling cash.
Kung may pambili ka ng cash? Kasi madodobli ka pagka hindi cash. Pangit yun Paano kung sakali kung gusto mo makatipid at meron kang pambili ng cash? At least makakatipid ka. Kaysa hulugan, halos ang laki ng patong paghulugan. Sa kanila na yung unit, tapos tutubo pa sila. Kaya kung may pang-cash ka, gusto na lang, anong gawin na lang natin, cash. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Farm to Market Road para sa mga AITA kasama sa post-pandemic project ng munisipalidad ng Porac. At 80 Fernandino gustong magpabakuna ayon sa City Health Office ng San Fernando. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw dito sa CLTV News. At nagbabalik po ang CLTV News. Ito mga kariyon dahil nga po alam naman natin matindi yung naging epekto ho ng sinasabi nating COVID-19. Hindi lamang doon sa kalusugan ng ating mga kababayan, kundi pati na rin sa ekonomiya, higit din hong naapektuhan dito yung ating mga kababayan salat sa buhay. No? Gaya na lamang nitong ating mga katutubong AITA dyan sa bayan ng Porac, Pampanga. At dahil nga po dyan, nananawagan ho sila sa mga kinauukulan na sana'y mapagawa itong kalsada sa kanilang lugar upang sa gayon idala yung kanilang mga produkto sa merkado ng mas mabilis at matiyak ang kanilang kita. Narito po ang detalye ng balitang yan. Bahagi na ng kabuhayan ng higit 200 pamilya ng katutubong AITA sa Porac, Pampanga ang pagtitinda ng kanilang agricultural products. Kabilang na riyan ang kamote, gabi at mais. Dahil sa pandemya, lugi at walang mapagkakitaan ng karamihan sa mga katutubo. Kaya naman ngayong unti-unti nang lumuluwag ang restriksyon, nais nila makapagbentang muli sa kapatagan. Malaking pabor sa kanila ang pagkakaroon ng maayos na kalsada. Para yung produkto hindi kami mahirapan na pagbaba ng aming produkto. Wala rin umano silang kakayanan na makabili ng disente at maayos na sasakyan para sa transportasyon ng kanilang mga ani. Kaya kailangan din namin po yung sariling service po na galing sa yung tumutulong dito na para pagsakyan namin na pwedeng gasolina lang ang sagutin namin. Kasabay ng pamamahagi ng mga grocery pack, ginarantyahan ni Senator Kiko Pangilinan ang agarang aksyon sa hiling ng mga katutubo. Nakikipagtulungan na ang senador sa Department of Agriculture para mapondohan ang proyektong Farm to Market Road. Kakausapin ko si Secretary Willie Dar dahil sa ilalim ng Department of Agriculture ang Farm to Market Roads. So hihilingin natin yung official na position ng Porac ni Mayor, tapos i-refer natin at ipa-follow up natin yung ganung proyekto. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ng priority project nila ngayong 2021 ang ilang road construction sa bayan. Bukod sa transportasyon ng mga kalakal na mga katutubo, magbibigay rin ito ng bagong trabaho sa pamamagitan ng turismo. Actually, marami pa po talagang hindi nakasemento dito sa ating ancestral domain, sa ating kabundukan, na magiging source of tourism pag nagawa yung mga daan po dito sa atin. Uunahin muna raw ng Porac LGU ang plano para sa COVID-19 vaccination. Kabilang din ang mga katutubong AITA sa listahan ng mga priority recipient. Riniel Pawid, CLTV News. Balitang ekonomiya naman tayo. Ito ho, para sa mga nagnanais magnegosyo, no? Lalo na yung mga kabataan. Pwede ho kayong ma-inspire dito sa kwentong hatid ng ating business unusual na ipapalabas ho yan at sa darating na araw. Ito po, ilan sa mga kabataang negosyante sa Pampanga ang bumuo sa grupong Young Entrepreneurs of Pampanga. Layon daw ng organisasyon na magtulungan para lumawak pa yung sinasabing network ng mga baguhang Kapampangan business owners. Si Maika Amparo po ang may detalye ng balitang yan. So the goal really is first and foremost
to form a fellowship among young entrepreneurs in the province. So whether you're a startup company or you've taken over your family business, Ito raw ang misyon ng grupong Young Entrepreneurs of Pampanga o YEP, isang organisasyon ng mga kabataang Kapampangan na nagnenegosyo o di kaya naman ay namamahala ng kanilang family business. Ilan sa mga miyembro ng YEP ay mga anak o apo ng mga miyembro ng mas matagal ng business groups kagaya ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Ayon kay Princess Ann Flores, ang Public Relations Officer ng grupo, dahil sa personal na relasyon ng ilang miyembro ng YEP at PAMCHAM, malapit daw na nakikipagtulungan ng YEP sa mga established business leaders sa probinsya. Mahalaga raw kasi na matuto ang mga kabataang negosyante mula sa mga batikan na sa kanilang industriya. it's very close kasi some YEP members' parents are part of PAMCHAM. Lalo pa raw itong kailangan dahil sa pagsisimula pa lang ng kanilang mga buhay bilang negosyante, naranasan na ng mga YEP member ang napakatinding pagsubok dala ng COVID-19. Ilang miyembro kasi ang napilitang magsara ng negosyo dahil sa pagkalugi ngayong pandemya. Pero ani Flores, oportunidad pa rin ito para tumibay at matuto ang mga young Kapampangan business owner. Some businesses closed down permanently, and for our own family business, nagkaroon kami din ng closure for a short period of time. Dagdag pa niya, give and take ang relasyon ng mga negosyante mula sa magkaibang henerasyon dahil na rin sa patuloy na digital developments at digitalization ng maraming aspeto ng pagnenegosyo, kung saan masasabing mas eksperto ang mga kabataan. It involves understanding and really heavy discussions and long discussions para magkaintindihan yung different generations. Alamin ang iba pang layunin ng Young Entrepreneurs of Pampanga sa Business Unusual with Sonia P. Soto ngayong darating na Miyerkules alas 8 ng gabi. Maaari ring tumutok sa live simulcast ng programa sa aming official Facebook accounts. Susunod, 80% ng mga Fernandino pabor magpabakuna ayon sa City Health Office ng San Fernando. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, nagbabalik po ang inyong CLTV News at balitang COVID pa din tayo. Ito ho, 8% raw sa mga kababayan natin dito sa Siyudad San Fernando, Pampanga ang pabor na magpabakuna oras nga na dumating ho itong bakuna kontra COVID-19. Ito po yung naging resulta sa survey na isinagawa ng City Health Office of San Fernando. Narito po ang detalye ng balitang yan. 80% ng populasyon ng kapital ng Pampanga o ng Siyudad San Fernando ay gustong sumailalim sa COVID-19 vaccination program ng gobyerno. Ito'y ayon kay Dr. Carlos Mercado. 20% ang nalalabi ay hindi nangangahulugan umanong ayaw nilang magpabakuna kundi nais nilang mamili kung anong klase ng bakuna ang ibibigay. Para ka na po rin di sa papakuna. Actually, detang the rest, di takla mo talaga detang decline po na mag-refuse bakuna. Out of doon sa 20% na ang makakabit po ka rin is depende sa bakuna natin. Ang datos na ito ay resulta ng survey online at ng mga ibinibigay na polyetos o data gathering survey sa kada barangay ng syudad. Sinabi ni Dr. Mercado kasama sa kanilang mga questionnaire ay ang opsyon ng kabalen kung anong klase ng bakuna ang kanilang nais matanggap at ang mayorya umano ng mga Fernandino ay pinili ang Pfizer. Almost 700, more than 700 na po yung nag-respond sa online namin. 80% po doon is Pfizer ang kanilang preference. Naantala ang dapat sanay ngayong ikalawang linggo ng Pebrero na nakaschedule para sa mga health workers na pagbabakuna. Dito sa San Fernando, ayon sa City Health Office, tinatayang nasa 2,166 healthcare worker ang sasalang sa first priority ng Pfizer vaccine.
Ayon kay Dr. Mercado, wala naman umanong tumangging magpabakuna sa mga healthcare workers. Bukod sa paborable sa kanila ang uri ng bakuna na mataas ang efficacy rate, inasahan na anya nila na hindi ito tatanggihan ng mga healthcare workers. Ngunit sa kabilang banda ay may option pa rin umano ang mga iyon para tumanggi. Sa hospitals po and mga frontliners, actually hindi sila pwedeng mamili. Although pwede silang mag-decline or mag-refuse during vaccination kung ayaw nila yung vaccine na bibigay. Kaya lang, pagka nagkaganon, sir, ang magiging process nun, magiging last option uli sila pagka nag-decline sila dun sa available na vaccine. 26 million pesos naman ang budget allocation ng bakuna ng city government ng San Fernando. Inaabangan pa rin umano nila ang maibababang alokasyon ng bakuna ng national government para makapagplano sila ng pagbili ng vaccine para sa nalalabing populasyon ng syudad na isa sa ilalim sa vaccination program ng lokal na pamahalaan na tinatayang nasa 260,000 Fernandino. Nakikipagmowa na rin umano ang lokal na pamahalaan sa mga pribadong ospital para sa pag-roll out ng bakuna. Pero tiyak rin umanong magsisilbing vaccination center bukod sa mga ospital ay ang pasilidad sa Heroes Hall at covered court sa Sindalan High School. 2 sites ang ninaay natin, yung sa Minicon ng Heroes Hall, tapos second yung Sindalan ng covered court na merong tig-5 vaccination teams each. Tapos sir, kung biglang marami yung babagsak na vaccines na bibigay sa atin, nakikipag on process na po yung MOA natin with the private hospitals na baka pwede silang mag-assist sa amin as vaccination sites. Ayon sa City Health Office ng San Fernando, ang proseso ng pagbabakuna na maaaring magpa-schedule online sa proseso ng QR code at maging sa barangay level. Ang buwan naman ng Marso ang target ng City Health Office sa malaking rollout ng pagbabakuna ng syudad. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayan mga kabalin, mga kariyon, narinig nyo ho ang mga malaking balita dito sa Central Luzon ngayong araw. Pero bago tayo magpaalam, narito po ang ating komentaryo. Ito pong usapin ng pagbabakuna, isa sa mga mainit na topic na siyempre alam naman natin sinusubaybayan ng marami sa atin ngayon dahil ito ang nakikita nating pag-asa kontra COVID-19. May mga kababayan ho tayo na excited ng magpabakuna at hinihintay na nga ito dahil sa buong paniniwala nila talagang malaki ang maitutulong. Samantala, meron naman ho tayo mga kababayan na tila alangan na magpabakuna dahil hindi po nila alam kung ano nga itong ituturok daw sa kanila. Pero alam niyo ho, sabi ng eksperto at sabi of course ng WHO na itong mga bakunang ito ay ligtas dahil dumaan nga doon sa tinatawag na clinical trial. At may mga bakuna naman na napatunayan na nga yung kanilang pagiging epektibo. Kaya naman ihikayat yung mga tao at maging yung mga local medical experts natin dito sa ating bansa, sinasabi nila na ligtas ang pagpapabakuna at marapat lamang na kung meron, i-avail ito ng ating mga kababayan. May mga kumakalat ho na myth o yung mga maling paniniwala kaugnay ng bakuna na keso may side effects na ganito, ganyan. Pero alam naman ho natin na ang sinasabi nga ng mga medical experts, mahalaga po ang bakuna. Pero tingnan ho natin mga kabalin, mga karhiyon, saan ho ba nanggagaling yung takot ng ating mga kababayan? At siguro pupuntuhan natin, magsisimula pa yan doon sa sinasabi nating Dengvaxia scare. Kung matatandaan ho ninyo, yung bakuna kontra dengue, nagdulot nga, ika nga ng sobrang takot sa ating mga kababayan kung saan dumating sa punto na ang mga magulang ayaw nang mabakunahan ng kanilang mga anak. At hindi lamang ito sa mga bakuna kontra dengue, pati ho yung tigdas at polio, talagang naapektuhan din yung mga bakunang yun. Dahil marami sa ating mga kababayan, natakot na rin magpabakuna, maging kontra tigdas at polio. Pero sabi ho ng Department of Health, napakahalaga ho ng bakuna kontra polio at tigdas. At kaya naman
marapat lamang na yung mga anak ninyo ay mabigyan ng ganitong medical intervention. Pero gaya nga ho nang nabanggit ko, saan ho ba nang gagaling? Maliban of course sa Dengvaxia scare, ito ho planong bilhin, no? Itong ng pamahalaan, yung sinasabi nating Sinovac, no? Nagawa ng isang Chinese pharmaceutical company, tila kini-question ng marami sa ating mga kababayan. No? Gaya nga ho ng sinabi ni Dr. Tony Liadson, ng dating National Task Force Advisor for COVID-19, bakit nga naman tayo magsisettle doon sa sinasabing bakuna na mahina lamang o mababa lamang yung pagiging epektibo nito. May mga bakuna naman ho na di hamak na mas mura at mas maganda yung nagiging resulta. Kaya dito ho siguro nanggagaling yung takot ng ilan sa ating mga kababayan. Alam niyo ho, para maibsan ng takot na yan, maganda na ang pamahalaan ay maging transparent doon sa kanilang proseso ng pagpili, kung bakit ito ang piniling bakuna, kung bakit ito ang piniling ituturok, dahil alam niyo ho, katawan ho ng tao yan, at pera ho yan ng taong bayan. Dahil kung transparent ho tayo, tiyak guided, kaya hindi maliligaw yung ating mga kababayan sa kanilang pagdedesisyon. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para po sa karagdagang update, mga kabalen, mga karehiyon, maaari niyo pong i-like and i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman po at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Para po sa mga nais balikan itong mga balita natin at yung mga paborito niyong programa, maaari po kayong mag-log in sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at bisitahin ang aming website at www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.